Toy? Yeah. Ito? Bayo na rin ito eh. Bayo na siya. Randang expiration din. Babayo lang din. Hindi. Pamot, may plastic ate. Ay, ate, plastic. Ito po. 100 lang. Tayo na tayo. Ganito yun. Yan tayo 130 po. Ay, lagay mo. Ayan. Wala kang bagong ulaman. Ay, kape. What? What is that? Bro, ay, 130 bro. Oh my God. Meron tayong 50. Sino ko yata ba?
Manny Pacquiao, buto niyo po ako para manalo. Yan po si Joel, yung kapitbahay ko na malaki ang tiyan. Sige naman. Maritis mo ako sa YouTube. Anong niluluto mo, friend? Ano to? Ito yung pachampis. Pachampis. Ilang araw mo ng ulam yan? 1 linggo na yan. Wow, sana all. Oh, matipid. Nagtitipid ako kasi naghihirap ng Pilipinas. Ay, ganon. Sige. Sige. Ano pa? Ano pa yung isa? Walang laman ito? Meron naman yan. Buksan mo, kaya mo yan. Ay! Sana all.